topic natin. Sobrang hilig sa tali. Sakit na ba ito? Magbibigay tayo ng mga medical na paliwanag na dapat ay nalalaman natin para malaman natin sa isang tao, sa kasama natin, sa bahay, sa pamilya, na kailangan na pala siyang ipagamot. At merong mga senyales so ito. Kailangan nating maunawaan kasi maaring mapalagay din sa kapahamakan yung mga kasama sa bahay, lalo na yung mga bata. So, dito pag-uusapan natin yung adik. Addict. Addiction sa talik, sobrang hilig, hindi makontrol, apektado na yung kalusugan, trabaho, relasyon, at ipapaliwanag natin ano ba ang mga sintomas ng addiction na sinasabi ko. Pag merong addiction na ganito, magkakaproblema sa partner o dun sa pamilya o yung relasyon sa asawa. Tsaka mapapansin nyo, aba, meron siyang ginagawa na nakukuha lagi yung oras niya. Hindi na siya nakakatrabaho ng maayos. Laging umaalis. Sasabihin, kas maaaring siya mag-isa o kasama yung mga kaibigan niya. Yung pala nagpupunta o nanonood ng mga palabas na hindi nararapat o hindi angkop. Nagbabayad, nauubos ang pera sa pagbabayad ng aliw at may kasama pa itong bisyo, pwedeng adik sa droga, sa paglalasing o pagsusugal. So magkakasama yung addiction na ito. Nagkakaroon din ng problema. Kasi maaring magkasakit ka yung mga STDs o yung mga sexually transmitted diseases, HIV, hepatitis B at C, hindi makatrabaho, yun na nga. Tapos, laging nauubos yung pera. At maaari din kayong mahuli ng pulis kasi meron kayong ginawang illegal. Meron din mga noticeable signs o mapapansin na laging ginagawa ang tanong nga ng iba, masama ba ang pagbabati ng todo-todo? Siyempre, may epekto yon. Tapos, bakit ng bababae o ng lalalaki? Tapos, mahilig din sa mga hindi kakilala, nagkakaroon ng mga tinatawag na relasyon o one-night stand. Ito hung mga ganitong lifestyle o pamumuhay ay merong katumbas maaring mauwi ma sa hiwalayan, pag-aaway ng mag-partner, ng mag-asawa. Iba na yung priority sa relasyon, sa oras, iba na ang ginagawa imbis na nagtatrabaho. At maaring malubog sa ut sa utang. So magkakaroon ng maraming problema ang mga ito. Problema sa pera, maaaring maubos din yung pera. Iba't iba ang types ng addiction na ito. Uh, maaring sobrang hilig sa pornography. Tapos, syempre, uh, ka ng ibang tao. So, uh, ma, yung pagsesedus mo ng ibang tao ay mauuwi sa awayan. Tapos, sa pag-aayos din. Ano. Ngayon, napakarami na hong internet uh, yung pornography sa internet. So, kailangan bantayan natin. Kahit yung ating mga batang mga anak, yung mga teenagers, iwasan natin manood ng labi sa cellphone, sa computer nila. Meron din tinatawag na voyeuristic o yung naninilip, pero kasama dito yung pagpunta sa mga adult bookstore o sa mga adult store. Yan yung mga pinupuntahan nila kasama yan bukod dun sa paninilip nga. Meron naman sinasabi yung exhibitionist o nilalabas yung katawan o nagsusuot ng mga damit na nakalabas ang katawan. Ito ho, marami nitong makikita kayo sa mga bus, sa mga jeep na magugulat kayo. So, nasa shock yung mga tao. So, yung mga ganitong tao, kung kapamilya nyo, dapat eh, tinutulungan. Tapos nagpapatronize din sila ng mga aliw na binabayaran. So, yeah, nagpapatronize sila, mapababae o mapalalaki, prostitution po ang tawag doon. O kaya naman, may kapalitan. Maaring pera, trabaho, o kung ano man. May tinatawag din na intrusive. Ang problema dito, nagkakaroon ng uh, biktima. Kasi hindi alam ng tao bigla mo na lang siyang hinawakan o kaya naman ah, hawak o salita o tinawagan na hindi nararapat yung mga lengguwahe o pag-uusap na ginagawa. Anonymous o ito yung mga one night stand, hindi naman kakilala eh nakikipagtalik. Meron ding mga sadism o masochism yung Uh, kailangan pa ng pain. So, pag may mga taong gumagawa nito, kailangan nila ng tulong. Ito yung hindi maganda sa lahat, yung exploitive sex. Kasi, kawawa naman ng mga bata. Dito, dito, dito yung mga pedophiles nagpo-fall. So, ingat lamang po na yung mga anak ninyo ay hindi mapunta sa ganun. Bakit ba nagkakaroon ng ganito mga problema? yung tinatawag nga na uh, addiction sa sex. Yung iba, sabi nila kasi, nag-iiba yung hormone levels. Dumadami, serotonin, dopamine, norepinephrine. O maaari nagkaroon ng problema sa utak o sa nerves. Lalo na yung mga taong naggagamot sa Parkinson's. Ito yung mga may dementia, may epilepsy, may Huntington's disease. So, yung neural circuit nila o yung kuryente sa utak nagkakaroon ng problema. Tapos, dagdag pa nga yung mga risk factors na dati eh, adik na nga sa droga, sa sugal, tsaka sa alak. Paano ba mapiprevent o malulunasan ang ganitong problema? Kailangan ho pumunta tayo sa doktor. Yung doktor ho sa utak, yung tinatawag na psychiatrist o pwede rin ho sa psychologist o dun sa mga sex therapists, Huwag ho tayong mahihiyang magpatulong kasi sakit ho ito. Kailangan gamutin, kailangan ng therapy, kailangan din ng tulong ng inyong mga kamag-anak, ng pamilya para tuluyan kayong magamot. So huwag ho kayong mahihiya kung kailangan nyong humingi ng tulong kaya ko ho diniscuss itong topic na ito. Kasi iba't ibang level na eh. Ayaw nating umabot sa pinakamataas na level kasi sa una nagsisimula lang level 1 o mag-isa lang muna na nagbabati sa sarili uh, pero kasama na rin doon yung panlalaki o sobrang pambababae na nanonood ng mga pornos o prostitution pero kung nagkakaroon na rin ng level 2 kapag nagkakaroon na ng mga pakikipag-usap yung meron kang biktima tapos kakausapin mo ng malaswa ayaw mo naman yon o kaya biktima na nag-exhibit ka o meron kang sinisilipan, eh kawawa naman yung mga biktima ng ganitong tao. Bukod na sa dapat din namang ipagamot yung taong gumagawa nito. Pero ingat ho yung mga magulang, bantayan nyo ho yung mga anak ninyo kapag yan na ang inyong mga anak, nagkaroon na ho ng incest at rape. Kailangan ho bukas ang ating pandinig at ang ating mata sa ganitong mga Pagkakataon, pwede ho tayong mag-quit o magamot ito. Therapy at uh, pag nag-quit tayo, mas maganda sa supervision ng inyong doktor. So kailangan nga po yung psychiatrist at kung merong psychology, So kailangan buo ang loob nyo na magamot kayo. Tapos magbibigay pa ho tayo ng mga tips para sa mga may problema dito. So, paggamot, therapy, gamot, meron ho. Mag-ehersisyo, mag-relax, tanggalin ang stress kasi itong mga taong to na stress din. At bago kayo mag-appointment sa inyong doktor or psychologist, isulat nyo na yung mga pangyayari. Agaano kadalas, ano ho yung mga trigger, ano yung problema, bakit nyo ginagawa yon Umiwas na rin ho kayo sa internet, sa computer, Huwag hong magbabayad sa panonood ng mga malalaswang pelikula. Umiwas ho sa mga nightclubs kahit grupo pa kayo o mag-isa kayo. Iwas din ho sa mga massage parlor, sa mga online dating o pagbabayad ng aliw. Um, higit sa lahat, umiwas sa alak, sa droga, sa sugal. So lahat huyan yan, kailangan nating makwit para gumaling ang isang tao na may problema sa addiction o yung sobrang hiling. Salamat po.